Isang mapagpalang araw po mga kalami. Welcome to our channel, Lami Kayo Mukbang TV. Yan, so tayo babiyahe at like mo sinasabi, God first lagi at huwag kalimutang manalangin. So in Psalm 121 verse 8, si Yahweh ang siyang sa mag-iingat. Saan ka man naroon, ikay ingatan, di ka maano kahit na kailan. So thank you Lord. At ito yung sinabi ni David, Haring David, na saan man tayo pumaroon ay iingatan tayo ng ating Panginoon. Ayan, thank you so much Lord. Wala tayong gasolina. Gasolina tayo maya. Dito na kayo tayo pag-gasolina. Ito po yung naman ang RFID display. Hindi na lang.
sa Caleraya.
Oh. Ayan. Nandito na kami. Saan mo gusto? Doon, doon. Doon sa dulo. Diyan sa dulo para baba tayo dyan mamaya. Ayan. Sarap dito yung pakbit. Ate no, yung pakbit. Bulan po, ang mama. Bulan po, bulan po. Pag may dito, hindi ako sa sige mo na kasi. Sige mo. Dalawang, pay. Oh, dalawang po, mismo, dalawang yan. Ayan, so ayan mga kalamit. Ate, ano pangalan mo ate? Joanna po. Ayun, Joanna. Okay lang ate, bigyan kita ng sticker. Sige po. Ayun. Ilan kayo dyan ate? Makasama mo sa ano? 8 po. Ayun, bigyan kita. Pakibigay na lang ate ha. Apo, sige. Pa-subscribe ka mo. 8, so 8 sila mga kalami. Bigyan natin sila ng sticker para naman makapag-subscribe po sa channel natin. Ayan, Lami Kayo Mukbang TV. Ayan ate. Thank you po. Ayan. 950. Okay na nun, Dad? Okay na lang. Okay, kalami. So, Crispy patas. ganda ng biyahe namin. Chill ride. Okay.
Kain pa mo. Ayun. Aray ko. Doon. Sige, kamanalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, itong pagkain na ito, Panginoon. Lord God, salamat sa kabutihan mo sa aming biyahe, Panginoon, na ikaw na rin parati sa aming kalagitnaan. Lagi mo kami ginagawa. Lord, basbasa mo itong pagkain na ito, Panginoon, daw datulakasan sa aming pisikal na katawan, Panginoon. Maraming salamat sa kabutihan mo, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Yan, mga kalami. Kain tayo. Kain po. Nandito kami sa anong, ano ba to? Hindi mo alam. Oh, kalami. Nasa... Saan tayo, Dad? Kaliraya. Ano pangalan ng restaurant nila? Kalirayo. Ganun pa rin. Hmm? Pwede pala yun. Manok halo ng ano, pakbit. Oo. Kalami. Kain po tayo. Ayaw mo na sausawan. Gusto. Grabe yung kalamansin, lalaki. Ang kalamansin nila, ang lalaki. Galandan yan eh. Ay.
Yan. Fernando. Yan mga kalami. Salamat po sa laging panonood ng aming channel, Lami Kayo Mukbang TV. Sa mga baguhan po, kung makalimot mag-subscribe, ihit ang notification bell upang updated kayo sa aming mga susunod na mga video. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. God bless us all. Bukat, wa na busog.
Ha? Magkano yung budget? Bang Pinit, pa-subscribe naman. Ah. Subscribe ha. Thank you, boss. Oh, meron po. Oh.